Pag naglalakad eh. Ito mga hunter, habang naglalakad may palaka tayong ito. Yan ay yubo mo. Yubo mo. Oy! Thank you! Hello guys, magandang hapon. Mangangawil tayo ngayon. Gamit ito, ngawil. Tapos ito yung mga pain natin mga kanter. Bali kami lang muna, wala si Kanter Brian kasi may pinuntahan. Kaya kasama natin, Kanter Kulot, Kanter Arnold, Kanter Francis, at ako si Paul. Stay tuned mga kanter. Tara. Ito mga kanter, nandito na naman kami. Man. Ito na. Anta mangikot mo lang. Ito ulit kami magtatrap. Ang kadakot si pagkaganda brad. Naninigurado na si Kanter Francis kasi meron daw kuan nagparamdam. Na? Gini. Na? Oo. Paano? Kanter Arnold. Hoy, ano yan? Si Francis talaga mahilig sa daludal oh. Patingin kasi ng mga gabi dito oh. Ganun pa lang tayo niya. Dakil ganun pa na ito. Si? Si? Gamis na. Ito lang. Ang galang din. Saan ka punta ka? To the moon. Dami na ito yata. Ha? Nalagtalaw. Dating ano yan. Taga-priyaan. Yan yung ano. Naglalakad sa lambre noon. Anong tawag doon? Aerobics. Stuntman. Si Kanter Francis daw, talent niya noon yung tumatawid sa lubid. Parang nag-aerobics din siya. Hindi niya na ano yan. Nadala yung bike niya kasi. Bibisikleta tayo niya sana yan. Pwede pa nito na. Diyan to na. Oh. Ito. Ito ang mga natitira. Ito malapit na maging barirong. Tumutubo na yung pakpak. Kinin mo nga. Oh, kinain na yung banita. Si Kanter Arnold naman nagtatrap dito. Dito sa may kawayan. Sure ball daw. Tapos yung mga kasama natin
Dun. Tara, lapitan natin para matutunan yung pangangawil. Gawas na. Dito, tani. Yung tamon? Yung tamon? Tong. Anya. Diyan, Apan? dito sa kabila. Apa itu may paka dito? Oh. Dito ako sa kabila. Sinasabi nila, yung mga matatanda na Ito ka sa dito, kabilang no, Pasay kinya. madami daw palos dito, mga kanter. Tapos malalaki pa. Kaya susubukan natin dito. Dito sa may mga malalaking mga water lily. Ito si Kanter Francis na ulit. Pagtratrap na. Bali, pangilan na yan mga kanter. 20. Ang laki pa naman nung kuan pain niya. Yun. Ganun lang. Ganun lang kadali. Yeah. Hindi naman si Kanter Claude. Si Kanter Arnold, nasan na? To the moon ka na. Ayun, hindi natin makita mga Kanter. Nagdoon. O yan. Si Kanter Claude naman dyan. Yun. Kutrap na. Tara, ulit dun sa itaas. Ayun. Si Kanter Arnold. Nais mong mayakap ako. Just call me, I'll be right there. Eh, ano? Ma, Pagkatalo na. bakit mo na? Inyo ko ito niya. Nagtuturuan mga kanter. Ako lang dinakti ko dito eh. Oh. Ay, talaga. Kuya, sana yung balik? Ano? Hindi makita. Ano ba talaga siya ba? 52. Isang pa lang. Buti pa yung kung palaw. Ito, last trap na mga kanter. Kasi yung mga gawil, tig-isa-isa sila. Bali, mga kanter, mamayang gabi natin papandawin mga kawil natin. Kaya stay tuned mga kanter. Ano masasabi mo kanter Francis? Ayun mga kander. Papandaw na tayo.
Yan siya na kasi medyo maulan. Lakas ng ulan. Ay, malakas ba? Tara, tara, tara. Talaw na tila. Awan. Ito mga hunter oh. Meron yung isang pinandaw natin oh. Ito oh. Oo, laki. Pasensya na mga hunter. Yang ilaw. Nagtapa lang na eh. Laki mga hunter oh. Sabi ko ito Oo. Sinong nakahuli? Pakat ko. Uy, pakat ko. Hey, kalaw man eh. Uy. Ang laki mga hunter oh. Huli ko yan mga hunter. Huli ko. Ngayon lang. Tisiro na. Ngayon lang yung mystery. Laki. Laki guys. Adigente ko ano brad ni. Nahambas lang. Hirapan kasi linunok na kagad ng dalag natin. Dalag to mga hunter. Kung isa ng papa na. Apa nun tayo? Oh, dalag. Sukatan? Nagrigot Huwag niya po. Ang pakumagi to. Ako? Lapay. Lapay. Apong gura ka. Nagrigot ka to. Nahirapan sila mga hunter oh. Binunok yung ano. Kawil natin guys. Dumudugo na. Ito na eh. Ito. Pain ko yan guys, pain ko. May okra na. May dalag pa. May buntik pa. Nice. Ha? Natay. Nasarapan sa ano, pain guys. Kinain lahat. Lagi na ko pare, ito rin. Hirapan mga hunter. Tanggal na guys, tanggal na. Oh. Pain ulit, tanggal na. pain ulit. Ito pain oh. Magaling. Ito mga hunter oh. Nakakadalawa na tayo. Silaw nyo? Silaw. Sino ba yung nagkakawa? Oo, makita na. Oh, ito nakakadalawa na tayo mga hunter oh. Ano? Silaw mo. Ano? Ha? Silaw mo. Yun. Ito, dalawa na tayo mga hunter. Para magpandaw pa. Diyan. May nakitang hito. Si Hunter Francis. Ano ka hunter, nagkalima. Medyo madilim mga hunter. Ay, dito. Nagkalawa pala. Hito. Habang naglalakad eh. Ito mga hunter, habang naglalakad may palaka tayong ito. Yan ay, yubo mo. Ito, palaka. Uy, wala kang bukid. Wait lang mga hunter, hindi ko mawakan yung tao. Pagyawak, please. No. Ito Oh, no. mga hunter oh. Uy. May palaka na tayo, hindi makakita. Ito mga hunter, may palaka habang naglalakad tayo. Kasi nagsisilabasan yung mga palaka dito mga hunter. Kasi umuulan pag ganitong mga season. Palaka na Oh, palaka na naman mga hunter oh. Palaka. Oh, masarap to mga hunter. Ito, Dalawa. dalawa ni Hunter Francis. Ito, dalawa na. Tara, magpandaw pa tayo. Ano, palaka. Mga hunter. Silaw. Oh, silaw. Oh. Walang ilaw. Ito? Ilaw. Bagin. Ayun oh, may palaka na naman tayo mga hunter oh. Ito, Brag na. meron na naman palaka. Ha? Silaw. Ay. Ayun oh, silaw. Ay, meron. Meron naman tayo ng pandaw mga hunter oh. Ito may nakuha. Isang bunchot. Nakita? Ini. Apa. Ay. Sige na. Ito. Hunter oh, bunchot.
Gapan. Hindi nakita. Kasi na mga kanter hindi nakikita. Ito, nilalagyan na ni kanter pula to. Ito, buntik. Sorry. Bali ito mga kanter. Bali papandawin na natin ulit bukas. Nilalagyan ulit namin ng mga pangpain. Ito, nilalagyan. Bali papandawin ulit bukas. One. Guys, uwi na tayo. Konti lang yung kuha mga kanter. Kunti lang yung kuha natin. Matumal. Ayun mga hunter, ito lang yung nakuha natin. 2 dalag, tsaka 1 hito. Tapos yung mga iba, wala ka na. Giant frog. Lulusod natin. Ito. Maliwat. Maikil na tayo.